Magandang araw, Pilipinas! Sa ating mga nagbabagang balita, nagkagulo ang malaking matapos si Bunyagi gina Imralda at Amy Falcos ang umano'y kabulukan ng Pangulo na si Kuting Jr. Sa isang nakakagulat na pahayag isiniwalat ng mag ang mga anomalya at katiwalian na nagaganap sa ilalim ng administrasyon ni PBBM. Ang mga rebelasyon na ito ay nagdudulot ng matinding alingasinga sa palasyo na nagresulta sa agarang pagtugon mula sa mga tagapagsalita ng Pangulo. Ayon kay Imelda, matagal na napapansin ang mga irregularidad ngunit ngayon lang siya ng karoon ng lakas ng loob upang magsalita. Sinabi niya na hindi na niya matiis ang mga kasinungalingan at katiwalian na tila nagiging normal na lamang sa kasalukuyang pamahalaan. Si Amy naman na dating kilalang bilang isang sa pinakamalapit na kaalyado ni PBBM ay sumang-ayon sa kanyang ina at nagdagdag pa ng mga detalye tungkol sa umunoy katiwalian at pagkakakulong kulang lang ng Pangulo. Ang kanilang mga pahayag ay tila isang bomba na sumabog sa political landscape ng bansa. Samantala, agad naman nagpahayag ang kampo ni Pangulong Kuting Jr. Sinabing walang katotohanan ang makusasyon ng kanyang ina at kapatid. Ayon sa pagsalista ng Pangulo, isa lamang itong desperadong hakbang upang sirain ang reputasyon ni PBBM. Patuloy pa rin inaabangan ng taong bayan ang mga susunod na mangyayari at kung paano tatapusin ng administrasyon ang krisis na ito. Sa ngayon, nananatiling bantay sarado ang Malacanang habang patuloy ang imbisigasyon sa mga ligasyon na ibinabato labo sa Pangulo. Well, ito nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bagong lahat, siguraduhin mag-subscribe at hit ang notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at nagbabagang balita dito sa Bangon, Pina. <coughs> Sanyes puersa tayo mga palangga para naglunating ah uh, mapatumba ang mga kalabang bangan hmm. Okay, what is the title for today mga kababayan sa kabila ng uh, gusto kayong ibala sa bratatatat bilang na ang araw ninyo. Sino ito? Bangag at Bartek. Okay, actually pag-uusapan natin yung mga Uh, Kasi nungalingan ni Kuting Jr. na ipapaalala natin sa inyo. Pero gusto ko lang i, uh, Paalala muli sa inyo mga kababayan na ipagdasal nyo kaming mga maiisog na katulad niyo, Kasi gusto kaming gurgurin ng gobyernong bangag at bartek Kaya nga nananawagan tayo sa men and women in uniform ano pa ang iniintay ninyo. Gusto niyo pa bang magurgor ang inyong mga kapwa Pilipino o kayo ang unang magurgor dyan? At recently nga, kagabi ay pinag-usapan natin ang breaking news kung saan ay may nagsusurveillance sa law office ni Attorney Vic Rodriguez. Attorney Vic, huwag kang matakot. Alam ko ikaw ay isang maisog katulad ko. Ang sayo ay isa lang, akin tatlo. Tatlo ang death threats. At uh, actually, infinite yan. Uh, we have to fight, mga kababayan. Hindi tayo pwedeng magpaka, dahil tayo ay sinisindak ng mga yawa na ito, eh, malulungkot-lungkutan tayo. No! Kailangan nating labanan ang mga walang hiya dahil bilang na ang araw ng mga yan. Speaking of bilang ang araw, bago ko ituloy ang aking bratatatatat ng nga bells, mga palangga, ay uh, pag-usapan natin yung pinangako ni Marcos Jr. ng uh, ikalawang sona niya na bilang na ang araw ng mga smugglers and hoarders. Remember that? Okay? Remember. Pinapaalala ko lang sa mga Pulawan, Dilawan, actually wala na yun eh. Alam mo, alam nyo kung ano ang labanan ngayon? Bangag versus maiisog. Sino yung mga bangag? Eh di yung mga nasa makalakanyang at yung mga nagpapaniwala sa kanila. Sino yung mga bartik? Sila yon. So tapos na ang kwento ng dilawan, pulahan, putian. Tapos na yon mga kababayan. You know why? Maiisog o matatapang na Pilipino na ang maninindigan ngayon It doesn't matter kung kayo ay dilawan before o kayo ay pulahan before. Like ako, budol, di ba? Na budol. So tapos na po ang paghahati-hati nating mga Pilipino, pula puti green. So, it's between good and evil. It's between maisog and bangag. So your choice, saan kayo? Sa maisog o sa bangag? kalimutan nyo na mga palangda kung pinklawan at dilawan. I will still mention that. Pero kayo ay dapat nasa panig kayo ng maisog, may peres. Thank you. Why? Katulad din Katulad ko. Kayong mga dilawan, pinklawan, putian, kung ano man ang inyong kulay in the past, nangarap kayo na ang inyong mga leaders na sinuportahan, ang inyong mga politikong sinuportahan, ay iaangat kayo sa laylayan. Di ba? Kami din ay ibabangon kami, di ba? So dahil nga binigo tayo ng mga yawa, so there's no more color, ano political uh, ano color, wala nang mga colorful na kasinungalingan. It should be maisog ka lang or bangag ka. Your choice. Your choice, mga kababayan. So, mga panangga, pag-usapan natin ang bilang na ang araw ninyo. Balikan natin. Doon sa mga bangag at sa mga maiisod ng mga Pilipino, sabi ko nga, let's talk about second sona ni bangag na sinabi niya na ito actually ang kanyang statement, ano? Ay hindi, ah, bilang na ang dito. Sabi niya, bilang na ang mga araw ninyo mga hoarders and smugglers. Ah, oh, ito. Binalikan natin yung article. Oh, bilang na ang araw ninyo. Ayan. Iahabla namin ang mga smugglers at hoarders dahil hindi ito tugma sa magandang layunin ng pamahalaan ay sa halip ay mapapahamak. Hindi lang ang mga magsasaka kung di tayo rin na mga mamimili kaya hindi pinapayagan ang mga ganitong kalakaran ang mga hoarders at smugglers ang dahilan ng pagtaas ng presyo dahil namamanipula nila ang produktong agrikultural. Okay? Ngayon, mga palangga, balikan natin. Ang sabi ni Marcos Jr., bilang na ang araw ninyo na mga hoarders. Pero ano nangyari? You, bangag supporters and maisog supporters, walang nangyari. Kasi sila pala ang hoarders at smugglers. Kaya si Marcos Jr. ay na, during the time nasa DA pa siya, Department of Agriculture. Nasaan na ang bilang ang araw niyo? Ulit, imbis na hulihin, padalhan ng dalawang batalyon na mga at uh, taga mga CIDG at mga SAF katulad ng pag-abuso ni Marcos Jr. at ni Bartek Lisa sa mga kabataan sa Davao na binayolate ang kanilang human rights which is pinangako din ni Marcos Jr. yan na sa kanyang mga sona na protektahan niya ang human rights ang nangyari, imbis na magpadala ng batalyon, dalawang batalyon kay Michael Ma at ang dyan sa Bureau of Customs, kay Rubio at sa mga kasabwat nila, ay, again, ini-enjoy nila ang pagnanakaw, ang pagsasmuggle. See? Kaya kung ikaw ay matino, forget about your being pin pulawan, dilawan, o pinklawan. I'm telling you right now, you, you, na nakikinig. Mamili ka, bangag ka o maisug ka. O matapang. Kung ayaw mo ng bisaya na term, matapang. O ano ba sa, sa ilokano ang matapang? O sa Kapampangan? O sa Bicol? Name it. Kahit anong gusto niyong pangalan, translate na lang. You know, mga kababayan, ang sabi nga ni Kuting, ni Bangag, ay puprotect, sabi sa binasa ko kanina na ang mga smugglers at hoarders ito po ang nakakaapekto sa not only sa farmers but sa mga mamamayang Pilipino lahat whether you're rich or poor na bumibili ng pagkain unless na lang animal ka na hindi ka kum well, animal kumakain din naman ng pagkain di ba mga baboy ramo kumakain ng mga gulay mm. Oragon sa Bicol ay Akala ko yun, no? Ang Uragon, akala ko dati masamang word yan, Charita Valle. Eh. Kasi sa Amon, ina, sa Ilonggo, Ulagon. Bala daw, si Lisa, bala ang iya gina... gina... Kal -kal. But anyway, let's, look, let's talk about sa kanya mga pinangako. Ano pa ang pinangako ni Kuting? Ito mga pinangako. Binalikan ko ang kanyang... Sa dami niyang pinangako, ito lang ang gusto kong ipalala sa inyo. Unang sona... Pinangakuan kayo ng magbe siya ng mga ospital. Oh, basahin ko. Oh, para tayo magkaintindihan, mga bangag at mga maisog, babasahin ko yung sinabi niya. Sa so, pakikipagtulungan ng Kongreso, itatatag natin ang sariling Center for Disease Control and Prevention at ang isang uh, Vaccine Institute. Pak-pak-pak, pinalakpakan ng mga bangag sa Kongreso at Senado. Magtatayo tayo ng dagdag na mga health center facilities but beyond the issues that the pandemic has brought, the the need for a stronger healthcare system is self-evident. Okay, teka, so ko lang tong 90 billion. Ama, kalimutan ko to. 90 billion sa PhilHealth. Okay, isingit natin sa usaping ito. But beyond the issues that pandemic has brought, the need for a stronger healthcare system is self-evident this is persona, ha? We must bring, July ito, we must bring medical services to the people and not wait for them to come to our hospitals and healthcare. Pak, pak, pak na naman ang mga hitad. Napakinggan natin ang gusto, ang malaking, mal, napakinabangan natin ang gusto, ang malalaking specialty hospitals, gaya ng her, her, Heart Center, Lung Center, Children's Hospital at National Kidney and Transplant Institute. Kaya maliwanag na maliwanag na hindi puro ganyan yung bangag na yan. Maliwanag na hindi lang dapat dito sa National Capital Region, kundi maging sa ibang parte ng bansa. Pakpakpak pak, pak na naman ang mga... Julul. Okay? Maliwanag na hindi lamang dapat dito lamang sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansang kailangan magdagdag ng ganitong uri ng mga pagamutan. Pak-pak-pak na naman ng mga hangag. Ang ah, mga ha, ano, baghak. Ay, nako. Buko dito upang mailapit natin, mailapit natin ang healthcare system sa taong bayan na hindi sila kailangan pumunta sa sentro ng kanilang bayan, lalawigan o region ay maglalagay tayo ng mga clinic, mga RHU na pupuntahan ng mga doktor, nurse, midwife, medtech, sa mga kaletsyan, isang beses, dalawang beses sa isang linggo nang sa gayon, magiging mas madali na may karamdaman na magpapagamot ang hindi na kailangang magbiyahe ng malayo. Pinalakpa ka na naman siya. My question to you, fellow maisog, tanong mo kayo, mga palangga, may naipatayo ba Since July 2022, si Barcos Bangag na ospital sa inyong lalawigan? Sagot. Comment kayo dyan. May naipatayo ba? Dalawang taon na. And to remind you, binigyan niya ng 11.12 billion pesos na budget ang special medical center na yan. Okay? At yung sinasabi niya na isabatas na rin yan noong last year, August 2024, kaya nga inalat niya ng budget na 11 billion pesos mga palangga dahil nga yung sinabi niya ay na uh, isa isabatas na yan last year. Okay, anong batas yan? Ito, Republic Act 11959, an act Establishing specialty centers in the Department of Health Hospitals in every region and in government-owned or controlled corporation, specialty hospitals and appropriating funds. Therefore, da-da-da-da-da-da-da. ang batas. Kailangan lang natin maintindihan na mayroong batas na pinirmahan niya, then binigyan niya ng 11 billion worth of budget. Nasaan ang ospital? Nasaan? May lang center ba sa Bicol? May heart center ba sa Bisaya? O sa Mindanao, o sa Davao, sa North? Naa, nasaan? That's why I'm telling you, this is not about yellow, pink, red, or green. Or green. This is about between bangag and maisog or matapang or kadiliman o kaliwanagan. So mamili kayo para mas maganda yung kaliwanagan. Saan kayo? sa kadiliman o sa kaliwanagan? Wala. And aside from that, 90 billion, okay, yung funds na dinownload nila sa Office of the President sa PhilHealth. Saan napunta yung 90 billion na yan? Kaya nga sabi ko sa inyo, mga kapalangga, mga kababayan, forget about kung kayo dati ay supporter ng dilaw kasi nagsama-sama na ang dilaw at pula. Ang naiwan na lang yung mga para sa maisog na mga ma, pa, ang mga maiisog na para sa bayan na ayaw makipag bang bang bang. Let's talk about bang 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 later. Ngayon gusto ko ipaalala to sa inyo kasi nakakalimot ang Pilipino. Mabilis kayong nakalimot kaya kayo ginagamit ng mga ulupong na mga ah uh, politikong ito. This is not about, sabi ko nga, paulit-ulit ang sinasabi ko sa inyo, hindi po ito ang pag-uusap natin kung sino po ang sinuportahan ninyo in the past. Ang pinapakita natin dito kung ginawa ba ni Marcos Jr. ang mga pinangako niya mga ospital. E di sana, dito ang tuwa tayong lahat, whether you're pink or yellow. Kasi, hindi ito, hindi porket Yellow ang uh, gumawa, 'di ba? I mean, dilawan ang nagpatayo ng mga uh, proyekto ay dahil galit tayo eh ayaw namin ng dilawan eh Da-da-da-da-da. Kahit na maganda yung ginagawa nila, hindi natin susuportahan, mali. Kasi pag ganyan ang mentality ninyo, lulubog lalo ang buhay ninyo. At sooner kayo na ang biktima ng bratatatat. You know what I mean? Kaya make up your mind. Speak up, make up, stand up. Si pangako yan. Balikan niya yung sona niya. Binalikan ko kanina. O, oh, ito pa. Kasi ito yung mga importante. Mga importanteng bagay. Na lahat tayo, mayaman ka man o mahirap ka, lahat kayo apektado dyan sa Pilipinas. Ito, sinabi niya sa sona niya, With regard to food supply, we are confronted by a two-pronged problem that which will hit us in the short term and that which will hit us in the long term. Tayo ay naharap sa mga problemang kagayat nating nararamdaman at mga hamong pangmatagalan. Ang mga suliraning agarang mararamdaman ng ating mga kababayan ay ang posibilidad ng tuloy-tuloy na pagsipa ng presyo ng pagkain at kakulangan sa supply ng ating pagkain upang masuportahan ang mga mamimili para mapanatili ang kanilang purch purchasing power o kapangyarihan sa pagbili, isinapinal ng Department of Agriculture ang planong taasan ang produksyon sa susunod na panahon ng pagtatanim o planting season sa pamamagitan ng tulong pinansyal at teknikal. Ikat ko muna dyan. Okay. DA pa siya noon. 2022 ito, yung pinagsasabi niya. Nasaan yung suporta niya sa mga farmers? Okay? Nasaan yung sinasabi niyang kailangan suportahan ang purchasing power ng mga mami-mili para mas marami kayong mabili. Wala na nga kayong mabili dahil instead na suportahan ang mga magsasaka, ang mga mangingisda, ano nangyayari? Import ng import ng import, non-stop importation ang ginagawa ng bangag na gobyernong ito. Kaya ngayon, ano nangyayari? Sino apektado? Ede, ang mga farmers. Ang mga mangingisda. Sino ang kumikita? Ang mga middleman. Sino yung mga middleman? Ede, ang mga traders na kasabwat ni bangag. Ang mga importers na kasabwat ni bangag. See? Tapos ngayon, galit kayo kay Maharlika kasi dati Marcos supporter. Oh, at dati binoljak ko kayo mga dilawan, kaya kayo galit na galit sa akin, parang ganon. May nakilala ako, okay? I'll tell you something, mga palangga. Sa dami ng mga impormasyon, okay? I'll tell you something. Si Nelson Suwal, okay? Yan, may event yan sila sa Paris. Si Nelson Suwal ay Lenny supporter, okay? Namit ko siya sa Paris, France, Very dilawan. Okay? Nag-live ako. Sabi ko, I'm here sa coffee shop. Pero ayoko nang gawin ngayon yon kasi baka biglang ang, ang lumusob mga gorgorero ni, ano, ni Bangag. ba? Diba? Uh, Nelson, I hope you're watching. Hi, Balanga. I'm here at the coffee chuchuchuchu doon sa Paris. Sabi ko, sinong malapit dito? Come over. Ang lolo mo, pumunta. Wala pang limang minuto. Nasa area siya. Nanonood siya sa akin. When welcome ko siya. Nagkapi kami. Anong sinabi niya sa akin? Anong sinabi Nandiyan yan sa live. Sabi niya, Maharlika, galit na galit ako sa iyo. Lenny supporter ako. Grabe. Sabi niya ng gano'n, hindi kita pinapanood. Ini-skip kita. Ganon-ganon. Diba? Napanood na, napanood na ano niyo yun sa vlog ko. But I respect him. And I totally understand. Sabi niya, Lenny supporter ako. Pero hindi, never ever ako maging bangag supporter. Sabi niya, Lenny, Sarah siya actually. Bilang isang Pilipino, actually hindi ako natakot sa kanya. Baka matatakot kay uh, Nelson. <laughs> di ba? Nag-usap kami, chika-chika. You know, Pilipin, iba yung pag nakita mo yung kapwa mo Pilipino sa ibang bansa. Kapi-kapi kami. Wala akong naramdaman takot but sa halip, appreciation. This is not about, kung tutuusin, di ba sinabi niya sa akin, Lenny supporter ako, kung sarado ang utak ko, katulad ng mga bangag supporter, nasabing sabi ko, hindi, iiwasan ko siya. Ay, Lenny ka pala, dadadadad. Pero true to himself, very honest person na sinabi niya, Lenny, supporter ako, Lenny pa rin ako. But sinabi niya sa akin, pero bumili ba ako sa iyo, Maharlika? Kasi si Bangag, okay? Na sinuportahan mo, sabi niya, anim na taon na akong galit na galit sa iyo. <laughs> Di ba? Kasi inaano mo si Lenny, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Uh, you know, that, that's normal sa politics eh. Pero sabi niya, dahil ikaw ay nanindigan at sa kabila ng pagsuporta mo kay Bangag at nagising ka, I'm here to support you. Nandiyan po yan sa vlog namin. But again, ah, bakit ko to kinukwento? Kasi ang layo ni namin ni Nelson, na layo ni natin pareho, whether si Lenny sinuportahan mo o kung sino man ang sinuportahan mo, yung kaalwanan ng Pilipinas. Kaya sabi ko, enough for the Dilawan and the Pinklawan, Pulahan and Green, just between Kadiliman and Kaliwanagan bangag versus maisog. See, so we have to unite doon sa mga leaders all over the world. You know, na mga gusto nyo sumali sa maisog. Forget about your personal mga galit. Normal lang yan. May mga factions, factions tayo sa buhay. You know, gusto nyo manalo tayo sa laban na to, we have to unite. Forget about dahil si ganito, dating dilawan, si Maharlika, ganito, si ganyan, gano'n, gano'n set aside your personal things. Then we could win. anyway, ang takandana natin. <laughs> Di ba? Forget about that. Okay, going back, mga kababayan. See? Sabi ko, hindi ito uh, usapin tungkol sa kung, kung ano ka, kung ano ka dati. Kasi tapos na yun eh. Nabudol na tayo. And you, na mga supporters dati ng Dilaw, na sinasabi ko sa inyo, nagalit na galit kayo sa akin dahil kumakampi ako kay Bangag. And now, na binubuhod si Bangad. Galit pa rin kayo sa akin? Sana ko lulugar. Saan kami lulugar? Kaming mga nagising. Kung humarap kayo lahat sa salamin at kausapin niyo yung sarili ninyo. Ito bang bunga nga ni Nganga Bells ni Maharlika? Ano pinagsasabi nito? You talk to yourself, to your conscience. Di ba? Kahit galit na galit kayo sa akin dahil sub si Marcos supporter ako for six years. And now tahimik kayo? Hindi ba pwedeng yung galit nyo wala na dahil pareho na tayo? Kasi ibig sabihin, nanindigan ako dahil yung mga pinangako dito sa mga farmers, not only farmers again, sa lahat ng mga Pilipino, sabi ko nga, kung matalino kayo, dahil matatayog naman na inyong pinag-aralan, balikan ninyo ang kanyang sona, kahaba-haba ng mga kasinungalingan. Pero kinuha ko lang po yung mga, uh, yung talagang straight na sa mga taong bayan na maram, naramdaman nyo yung, yung, yung negative result na sinasabi niya kanina doon sa binasa ko ang papatayo ng ospital wala namang naipatayo but anyway tuloy natin dito sabi niya Okay, ang mga sanaraning agarang mararamdaman ng ating mga kababayan ay ang posibilidad ng tuloy-tuloy na pagsipa ng presyo ng pagkain at kulangan sa supply ng ating pagkain upang masuportahan uh, ng, uh, uh, ang mga mamimili para mapanatili ang kanilang purchasing power o kapangyarihan sa pagbili Sinapinal ng Department of Agriculture ang planong taasan ng produksyon sa susunod na panahon ng pagtatanim o planting season sa pamamagitan ng tulong financial at teknikal. Asa ng tinulong sa inyo mga farmers Diba, nag-aayuda sila but that's long term. What is that ayuda? That is political interest. Binibigyan kayo ng ayuda in preparation sa 2025 and also dahil bulusok na ang trust rating ng mga bangag. Kaya po kayo ay sinusuhulan ng mga ayu-ayuda na yan ang dapat ibigay po sa inyo ay oportunidad na panghabang buhay. Trabaho, i-improve. Katulad ng sinabi niya, ospital. Kung magkakaroon ng ospital sa inyong bayan, definitely magkakaroon ng magka-create ng trabaho. Ano yung trabaho? Nurses, doctors, yung mga tambay dyan ngayon na walang trabaho. Mga sa utility, gardeners, you know, mabibigyan kayo ng trabaho. Eh kaso, yung budget, 'di ba yung 90 billion na dinownload sa opisina ni Bangag at ni Bartek. sa bulsa lang nila napupunta kayo nagalit sa akin na dating supporter na, na supporter pa rin ng mga dilawan okay bagalit lang kayo anyway kayo naman ang magdurusa eh hindi naman ako 'di ba hindi ako magdurusa kung hindi kayo mabibigyan ng mga proyekto ng gobyerno, hindi po ako magdurusa kayo. Ano sabi ni Marcos Jr.? Magbibigay tayo ng pautang habang mas mailalapit natin sa sektor ng agrikultura ang hindi gaanong mahal na farm inputs na bilihin ng mga bulto ng gobyerno. Asaan? Nilapit ba sa inyo? May magsasaka ba dito? Palangga, may magsasaka ba? Import, import, import. Dahil nga sila ang kumikita, mga kababayan. Ano ba sabi ng bangag dito sa kanyang speech? sa sona niya. So lang dito ang abono, pesticidio, putang Tagalog ba yun? Pesticides ito, pesticidio. Tagalog ba yung pesticidio? Makakang tara ko sa yung ano eh. Sounds like eh <laughs> anyway, ang mga karapat dapat na binip, uh, ano sabi niya, mga punla. oh, yung punla mong wala ng punla. O, oh, bakayan ba? Buisit. Ba? <laughs> Feeds fuel subsidy at ayuda para sa mga karapat dapat na benepisyaryo para sa pangmatagalang solusyon. Itaas natin ang produksyon ng mga kalangal at produktong pang-agrikultura. Asaan? Again, babagsak na naman tayo sa sinasabi niyang bilang na ang araw ng mga smugglers pero sila ang smugglers. Sila ang sindikato. Sila ang mafia. So kaluoy ka mo. Kaya sila, sabi ko nga sa inyo, kung kayo ay Lenny supporter na galit na galit sa akin noon, eh dapat nga love nyo na ako, di ba? Kasi pareho na tayong anti-Marcos. Hello? Gamitin nyo nga yung mga neurons yung mga hitad. Sabi ni Kuting, para sa matagalang solusyon, itaas natin ang produksyon ng mga kalakal at produktong pang at magawa natin ito. Anong petsa na? Nagawa ba? Pagtitibayin natin ang tinatawag na value chain na nagsisimula sa mga magsasaka hanggang sa mga mamimili. Nasaan? Paano ka mag... Yung mga magsasaka, recently, I think last year, nakita ninyo kung paanong walang suporta ang bangag na gobyernong ito. Yung mga harvest ng repolyo, sibuyas, last year, prior to that shortage of sibuyas, nung nag na. Anong ginawa ng ating mga palangga sa Norte? Tinapo nila yung mga repolyo nila. Walang bumibili. Why? Walang gobyernong tumutulong sa kanila na i-market ang kanilang repolyo o sibuyas. Kasi ang na market yung in-import ni Michael Ma, na ni Lisa, kasabuat ni Marcos Jr., kasabuat ng mga bangag. So you have to put that in your head. Mga kababayan, ako ba ang makikinabang dito sa pinagngangak-ngak ko? Sige nga. Paginawa ba ni Marcos Jr.? Sa mga pangyayaring iyong araw, ang pag-uulat nito ay nagtatapos na. Naway nagbigay ito ng karagdagang kaalaman at pag-udnawa sa mga pangyayari sa ating lipunan. Patuloy tayong maging bahagi at mapanuri sa mga susunod na kaganapan. Maraming salamat sa inyong pagkikinig at pagtangkilik sa aming balita. Hanggang sa susunod na pagkakataon, ito ang Bangon Pinas nagbabalita para sa inyo.